Hello guys! Ayan, good morning po! Maaga po akong pumunta dito sa farm, sa Dragon Fruit Farm, kasi gusto ko na ipakita sa inyo yung mga Dragon Fruit flower na nag-blooming. Ayan, so may dala po akong pandesal para kay Tatay Andres, para mamaya pagkatapos kong mag-tour or ipakita sa inyo yung mga nag-blooming na mga Dragon Fruit flower is magkape kami ni Tatay dun sa kainan namin. So tara, puntahan po natin yung mga, kasi yung dragon fruit flower guys, ganitong oras mga 5 to 6 is meron pa rin, nagpa-bloom pa rin sila. Pag meron ng sumikat na araw or mga 7 or 8, yan magko-close na po sila yan. So okay, I hope na meron pang nagbo-blooming, no? Ayan guys, so nakikita nyo ang nakikita ko. Ayan, ang daming nag-blooming guys. Wow, ang ganda. Tingnan nyo. Pakita ko sa inyo guys, oh. Good morning. Tingnan nyo guys, oh. Yan po yung mga nag-blooming na dragon fruit. Yung mga nagwa-white na yan. So hindi pa po sila nagko-close. Diba sabi ko sa inyo na maaga akong pumunta para maipakita ko sa inyo yung mga dragon fruit na nag-blooming. Tara. Wow, ang ganda tingnan. Ang dami nila guys. So isa-isahin po natin hanggang dun sa top. Yan, no? Good morning, good morning. Good morning po. Ayo. Wow, ang ganda ng flowers, no? Merong mga bees or ligwan. Yan, so dito naman tayo. So tapos na yan mag-blooming. Wow, ang ganda guys, oh. Tingnan nyo. Ang ganda, di ba? Sabi ko sa inyo, napakaganda yung mag-blooming yung dragon fruit. So ito, wala pa ito nag-bloom. Tapos na po yan nag-bloom. Yung isa, tapos na. Yan, oh. Ang daming mga bubuyog. Wow, ang ganda. Parang mga artificial flower, di ba? Tingnan nyo guys, ang ganda. Ang ganda ng bulaklak. Sisira ang bulaklak. Ayan, oh. Wow. Good morning, good morning. Have a blessed Sunday po sa ating lahat. Ganyan po yung pag-blooming ng dragon fruit, no? Wow. Yan. Ang ganda. Ang daming bubuyog. Yan, tapos na po sila mag-blooming yung iba. Yan, hindi pa. Yan guys, oh. Nakita nyo na ang ganda tingnan. So beautiful. Ang ganda. Saka ang bango nito guys. Pag simot-simot mo yung yan, oh. Ang bango niya. Promise. Wow. Ang bango ng flowers, oh. Meron siyang ganito. Diba? Wow. Wow, ang ganda niya.
niyo guys. Ganda niya guys, no? Dito, meron din dito. Dami din dito. Tapos na yan nag-glow. Ito, meron din dito. Ano nyo? Diba ang dami? Ang ganda tingnan. Ang ganda yan. Dalawa pa oh. May dalawa pang nagbo-blooming. Ayan guys, no? So dito na naman tayo. Tutur po talaga kayo hanggang saan tayo mapunta. Ayan. So ayan guys, oh. Meron pa siyang bunga. Nahinog na. Wow. Oh. Tingnan nyo. Diba? Ang ganda ng dragon fruit. Kung gaano kaganda yung dragon fruit. Is yan po din yung kaganda kung sa ating umaga. Umagang kay ganda sa ating lahat. Mga katips. Yan oh. Yung mga dragon fruit na nag-bloom na. Tingnan nyo naman kung tingnan nyo na dahil malapit na sila mag-close, no? Wow, ang ganda. Tapos na po tayo dyan sa pangalawang line. So dito naman tayo sa third line. Yan o. Sa third line, marami din dito. Ayan nyo. Ang ganda. Ang bulaklak. Magandang umaga sa ating lahat. I hope nandyan si tatay para magkape kami, no? Yan, no? Ayan. So tapos na tayo dito. Guys, ang ganda, diba? Ang dami. Maaliw ka po talaga sa mga bulaklak. Punta tayo dun sa itaas kasi marami din dun. Yan o. So dito tayo. Ang dami rin dito. Wow. Hindi pa lang yan guys. Pang second batch pa po yan. So abangan nyo po yung lahat ng stem. Namumulaklak. Abangan natin yan sa Tips Mio. Wow, ang ganda dito. Yun oh. Ang ganda. Tingnan nyo yun. Oh. Yan. Wow. Wow. Good morning, good morning. Malapit na silang mag-close. So dun tayo. Malapit na silang mag-close. So, talian natin kasi magla-live pa po tayo sa Facebook. Yan guys. Wow. Nandun din oh. Ang dami. Yan oh. Wow. Tingnan nyo. So, ayan guys, punta na tayo dun sa top kasi doon na tayo. Pag isa-isahin natin, baka maabutan tayo na hindi na sila mag-blooming, no? Baka mag-close na sila. So, kailangan dalian natin. Kasi time check na po is 5:50. Lasing ko na ng umaga. 5:50. Ayan, no? So, kita nyo yung mga white na yun. Yun po yung mga nagbo-blooming na dragon fruit. So pag tanghali na or makita na yung araw, sumisidlak na po yung araw, magko-close na po yan. Yun o. Dalian natin tayo dito. So dito yun mag-sunrise yung araw. So kailangan natin na magmadali. Tingnan nyo guys. Wow, dito guys oh.
Ang dami dito. Parang si tatay, nangumpay ata si tatay. Yan. Isa-isahin talaga natin. Para makita nyo. Tsaka malaman nyo. Gusto ko talaga na ipakita sa inyo. No? Grabe. It's a blessings po talaga. Thank you Lord. For the blessings. Ayan o. Wow. Doon guys oh. Ang dami oh. Ang dami. Okay. Aray. Tay. So wala talaga si tatay. So tatay para nangumpay si tatay. Tingnan nyo yan. Hanggang doon oh. So dito tayo. Pakita ko talaga sa inyo na marami po talagang nag-blooming. Wow. Tingnan nyo ang tanaw. Wow. Wow. Ang dami nila. Yun o. Tingnan nyo. Yan. Yung mga yan. Wow. It's a blessings po talaga na makita natin na ganito karami yung mga nagbo-blooming na flowers ng dragon fruits. Ayan. Wow. Ang dami. Tingnan nyo yan, oh. Parang, tingin nyo, parang mga plastic na sinasabit, pero mga flowers po yan. Tingnan nyo guys. Sumisibol na naman, oh. Sa blessings po talaga. Yan. Wow. Tingnan nyo guys. Parang mga plastic. Parang mga plastic. Plastic ng wow. It's a nice student. It's a good night. Naaliw na ako guys sa mga flowers. Grabe. Oh? Anywhere you see, may mga flowers na nagbo-blooming. Yan. Yan. Wow. Ang dami. Parang nagko-close na po sila. Patungo na po sila nag-close. Yan o. So kailangan mabutan natin. Kasi mag-live pa po tayo sa Facebook. Yan. Wow, ang ganda. Ang ganda nila guys. Tingnan nyo. Napaka ganda. Yan o. Hanggang dun. Dami. Tingnan nyo. Maraming bubuyog. Bubuyog. Nag-agawan ng nag-agawan sila. Yan po yung gagamitin nila pag gumagawa sila ng mga honey. Matamis po kasi yung dragon fruit flower. Yan. So ayan guys, no, tapos na po tayong mag-tour sa mga dragon fruit nag-bloom. So ginagawa ko po ito para sa inyo. Gusto ko talaga na makita nyo at yan, para mapasaya ko kayo guys. Yan guys, so maraming salamat po sa panunood. Keep safe always po and God bless. Maraming salamat and thank you for watching. Thank you for support me. Yan, for more videos please subscribe for all about dragon fruit and follow me on Facebook page. Thank you for watching guys. Keep safe always and God bless po.
Ingat, bye-bye!